Alin nangangalay mo dyan pa? Dito. Yang kaliwete. Oh. Ilang buwan mo na sa kanya? Taon na ba? Ilan? Pali po nito, 3 buwan na. Hindi ka natipalok. Hindi ba? Hindi. Pag tuwing hapon, hindi, umarap ka na sa akin kuya. Pag tuwing hapon, ang lakad mo ay, ano ba tag nito sa Tagalog, yung paikay ka. O, pantay akong... Pero pag naglalakad kang diretso, tapos yung katawan mo o paa mo parang lumiliko pa kaliwa. O, dito. Yan. Tuwing hapon lang. Hapon lang. Walang araw, walang Martes, walang Biyernes, basta tuwing hapon lang. Hapon lang yung... dito ko. Subukan mo nga umupo ng dahan-dahan. Yan, sige. Dito. Hindi, huwag alam ko masakit. Sige, umupo ka lang hanggang wala ko sinasabi. Masakit. Tapos ngayon, dahan-dahan kang tumayo. Delay nga, no? Delay. Masakit. Sumasakit dyan. 3 months. Susubukan ko magagawa kong paraan, ha? Anong pangalan? Alberto magtanong Roberto, anong gitna? Tiso. Tison, magtanong. Ilan taon na kaya? 42. 42. Subukan natin magagawa natin lahat, ha? Manalig ka lang. Diba? Manood ka lang. Manalig ka lang. Hindi tayo over sa papel. Medyo malakas. Sa spiritual. Gagamitan natin siya ng stick. Nakakaiba. Higit lang, ha? Medyo lalakasan natin ang dasal. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Sinaunang ano to, tradisyon. Sinaunang dasal. Magnetiko, bigyan ng power tong stick nito. Minute, ewan ko lang. Tama ha? Ako ang gagalaw. Ako ang magkakalas. Ibang klaseng dasal gagawin ko sa'yo. Umiinit, sumasakit. Sige po. Ito, mainit masakit. Ito, mainit masakit. Wala, di ba? Sa piso kanya ginamit to. Ito yung taktikang sinaunang panahon. Mag-concentrate ka, ha? Ang tawag dito ay mental telepathy. Ibig sabihin, ikukunit ko ang lahat ng kapangyarihan ko sa 2 daliri ko lahat. Pakiramdam mo man sarili mo, ha? Umikit ka lang ng maluwalhati. Manalig ka sa Panginoong Kristo. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng mga karamdaman. Amen. Bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng mga ugat niya. Amen. Bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng mga kanyang kalamnan. Amen. Painitin ang buong katawan at tubod niya. Amen. Painitin ang buo at lamigin ang buong katawan niya upang tanggalin ang lahat ng namamagang ugat sa kanyang tuhod at upang makalakad siya na maayos. Sige, itong tulak lang ang gagawin natin, ha? Hayaan mo lang yan. Sipa mo. Sige, tulak mo. Umunat na. Tulak. Taksa mo. Sipa mo. Sipain mo ako. Sige. Sige pa. Hilain mo. Okay, atras sa katawan. Sundan mo lang ako, ha? Sige, alam ko gising ka. Okay, atras ang katawan. Sundan mo. Bibitawan natin yung stick, ha? Straight mo, katawan. Straight mo to. Yan, ibaba mo. Pinaunang ano yun. Baba mo lang. Yan. Lakas mo lang, ha? Pandidilat mo na, saglit lang. Sige. Baba, apa.
Sige, baba mo. Huwag ka matakot. Bilit lang ha. Ako na magpapagpag. Dilat. Babang pa. Suot ang tsinelas. Suot, tayo. Relax. Lakad. Sundan mo. Lakad. Hindi, ganyan eh. Ganyan lang. Tama na. Balik. Upo. Hindi, upo ka dun sa tulog ginawa mo kanina. Yung dinemo kita. Sige. Ano? Tayo. Upo. 3 beses. Sige. Ano? Anong pangalan? Roberto. Anong pakiramdam? Roberto, kuya. Nabawasan sakit? Sipa mo yung paa mo. Kabila. Iangat mo, parang nagmamarsya. Talon. Huwag kang matakot. Mabigat. Masakit pa? Nawala na? Nawala ni sakit ng paa mo? Ano, lumambot? Ilang buwan mo na sakit yan? 3 buwan? Mainit yung stick, masakit. Masakit? Upo ka ulit doon. Tingnan natin. Papuin kita. Iupo ka dyan. Di taas mo yung paa mo. Para ka nagmamarsya. Yung ganun, no? Yan, kabila. Yan. Ganun mo. Play mo. Mabantag doon. Yung ganun. Yung parang nagsuswim yung 2 paa. Baka mo nga to. Yeah. Huwag mong itatay yung camera, ha? Ganyan, no? Baba mo na yan. Para hindi ka nahirapan. Huwag mong tatayo, ha? Sige. Sige, ganyan, no? Yan. Umawa ka dyan. Yung parang naggaganong-ganon, di ba? Hindi mo nagaganon yan. Sige. Swim mo. Masakit. Nawala na. O, subukan mong maglakad kasi nahirapan yung short mo kanina. Tumayo ka ulit. Subukan mo yung ginagawa mo kanina. Yung umuupo ka ng ganyan. Tapos yung ginagawa mo kanina, diba dinemo kita masakit? Sige, subukan mo. Iya, ako na iya. Huwag ka na masyado doon. Dito na lang. Kasi kahit kanina, diyan ka lang. Ano? Upo ulit. Ulit. Tagalan mo ng konti. Siyempre, huwag mo nang biglayin. Yan. Sabi mo, salamat Panginoong Kristo. Salamat Panginoong Kristo. Amen. Amen. Sige, pagpag mo pa mo. Kabila. Pagpag mo sa lupa. Anong pakiramdam? Wala. Hawakan mo ulit yung pa mo. Yung sabi mo masakit. Ano? Wala. Nawala ni sakit. Ano masasabi mo sa Panginoon? Mukhang binigyan ka ng himala. 3 months. Ang tawag doon sinaunang paggagamot. Meron ka na saging na hindi nakikita ng normal na tao. Yung mga, alam ko naman yung, kinikilabutan ka? Todo? Sobra kilabot mo? Oo nga, nagtatayuan yung balahibo niya, oh. Grabe, oh. Ilan tayong balahibo? Di ba? Di ba? Yan yung mga body spirit. Upo ka na lang, no? Papanalangin na lang kita. Ganyan mo lang. Huwag mong higa kasi maano yan. Hindi mawala mo kami dyan. Maglala ko dyan. May CCTV camera dyan. Dito yung side. Pikit. Hindi yan katulad sa Florida o Sorry. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Yuko. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ng buong Jesus Nazareno. Panginoong Jesus at Amang Nazareno. Muli po kong tatawag bilang instrumento nyo. Naidinggin mo ang aking panalangin. May isang tao rito at maraming salamat po sa biyaya at lakas at kapangyarihan na pinagkaloob niyo sa akin upang gamutin ang taong ito bilang instrumento nyo. Nananalig ako at nananampalataya ako sa araw na ito ang kanyang BPI habang buhay na magiging malakas habang siya ay nabubuhay sa mundo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At tinatanggal ko at nilulusaw ko ang lahat ng mga negatibo, mga bad spirit o maalili sa loob ng katawan niya o nagbibigay ng mga sakit na hindi kayang gamutin ng medisina. At ito ay espiritual ng mga masasamang espiritu, magsilayas kayo sa pangalan ni Jesucristo. Amen.
Pakiramdam. Ano? Parang hindi ka na na-shock dyan, ah. Ano? Nawala na sakit? Hindi na masakit? Salamat sa Panginoon. Okay na? Oh, sigurado? Tingin ka nga sa akin, kuya. Okay na? Okay na. Salamat sa Diyos, ha?